Ilag-ilag siya gamay. Sapa ni siya nga gamay. Pero hindi kay siya og kanang kuan. Ang tubig niya linaw kaayo. Nindot siya. Ito yung bukid ba? Ano ba yung agianan na mo? Sapa. Oo. Pero dako nga sapa to eh. Ah, Pero bato po ang ilang nga to pugson. Di na ko ibutang diri sa pikas na kumbukton kay mo gyud ba kunahan. siguro kung sakit akong ulo pagka magkaugma ko. Makakuha ko kong dugo sa tuan. Sa medikal. Man sa basket nga sakit. Mild lang siya ba? No authorized photo filming. Ano, papuntang Bukit Timah Reserve. Hindi pa namin natapos. Ay lang dito color di ay kani yellow na dito kay red. Lagi. Ayaw nga nilang papasukan. Kanang mura gini ato ang kanang mangpod. Lima po ka. Sige, magpaspas na lang ta, magpaspas. Ay, pag paspas Okay. Mao din paspas ang ga adto dito kay. Relax na kay kung nagpila na ka balik-balik ka, balo naman gud ka. Kami. Ang layo na namin nilakad. Hanggang ngayon hindi pa kami naabot. Ano na, 2 oras na yung paglalakad namin. Yeah, 2.5 hours pa. Hindi pa kami. Oo, nasa walk pa kami pero pa kami sa tiri. Diba? Oo, malayo. Alayo pa namin, no? Hindi pa kami nakarating. 2 oras na kalahati. Okay na na. Hinihingal na. Paakyat na to eh. Sa wakas, nakarating na kami sa treetop. Ubat naman din yung akong camera. Dito ang ganda dito. Pwede dito bumaan, hindi pwede pababain dito. May babaan, oh. Wala, close nila. Close nila. Ay sis, doon ka mag-picture pala. Manindot tayo dito picture ka lang sis ha. No entry except authorized. And treetop at last. Dumating din kami dito. 2.5 hours. Ang ganda dito. As in, napakaganda dito. Napakaganda dito sa ano. Oo. Pag mahulog ng cellphone ni mo dan ha, wag gyud ka. Sige. O di ba ang ganda dito. Ang ganda ng view. Ang ganda ng ano. Teka. Pagtunga-tunga na to. Ang ganda.
What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Oh, napakaganda. Wow, nandun. Ayan, nandun lang pala yung ano, sir. So, ito. Saba kayo sila, oy. Abi na kung nalak na. Sa taas? Ay, nakalak. Oh. Napamanggid ay diri, oh. Nasaan na kaya kami ngayon? Ito na yung ano namin. Hindi na to alam ano paan. Layo, uy. Ang ginang mabot na kita. Nalagi ni tumoy. Nalagi na si kinakumyan. Ito magaling makauli, ito makauli. Dili. Oo, dili. Oo, dito gyud magsugod. Wala bitan turn back. One way lang gud, one way. One way, please, do not turn back. Dili. Padulhog ni siya sa Bisaya, padulhog. Anong tower ng layo na ng yung mga barikos ko lang na I'm tired. Lutong. Desert oo. Yan pala. Hindi tayo makapunta doon. Sakit pala pagpababa. Mas okay pa yung pataas. Sayang. May pinagagawan ba sila? Ala, marami na sila siso. Hello, habibe. Akit. Ano? The monkey is on the road eating something. You eat? Tignan mo, yung ewan ko, nasaan na kaya kami? Nasaan na kaya tayo, sis? Nasaan na kaya kami? Dito na kami, oh. Hindi na namin alam. Di ba naisabi niya, Bukit Timah Reserve, punta doon? Ito lang ba? Talaga namin alam to. Wala namang wala gi ka nang hindi namin ko alam.
time now is 3 p.m. Naglalakad pa kami. Grabe, naging niya ang mga lakaw ko eh. Na namin. Uwi na ni, pero dili ni sa public highway. Asa makanipadulong ng dalan-dana?